Sabi sa inyo mga idol, nandito na naman ako, Alas Tres TV, para sa panibagong content, sa panibagong araw na naman mga idol. Ayan, ang gagawin natin for today, magluluto tayo ng special paksyong isda. Ayan. Abangan nyo kung bakit natin tinatawag yung specialan. Bago para pa sa lahat, sa mga bago pa lang sa aking channel, please subscribe my channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa bago nating upload ng mga video. Ayan, at saka sa mga supporters ko dyan, sana po no skip ads po tayo. At maraming salamat po. At wag na natin patagalin pa. Let's do this, idol! Yan ang mga idol ang ating mga ingredients. Ayan. Medyo marami yung lulutuin natin. Ayan na nga mga idol. Natapos na natin kinuhaan ng siyempre nakuhaan tawag dyan, yung hasang yung isda at saka yung tinain niya. Kaya nilinisan lang natin mga idol. Ayan. At ang pangalan po ng isda na yan mga idol ay ano lang, hindi natawag sa amin na budburon. Tsaka papaksyohin natin mga idol. Yan. Tinanggalan na namin ng tinay kaya nagkaganyan yung tiyan ng isda. At ayan na, tapos na natin nilinisan ang ating isda. Ang susunod natin gagawin, ito na naman. Ito ang dahilan kung bakit tinatawag na special na paksyong isda ang ating content ngayon mga idol. Kasi hahaluan natin siya ng talong or eggplant. Yan. Natutunan ko to mga idol sa sa boss ko noon nung nag-aaral pa ako. Yan. Kasi ito yung lagi niyang niluluto. So ito yung nagluluto siya ng paksyo na isda. Nilalagyan ng talong. Kaya nalaman ko kung paano lulutuin mga idol. Kaya ito yung lulutuin natin ngayon. Yan mga idol. Sana din mga idol magluto din kayo ng ganito sa inyong bahay. Grabe, ang sarap talaga mga idol. Yung mga lasa niya parang papasok sa laman ng talong. Tsaka pwede na rin yung yung talong yung pares na lang ng kanin. Grabe, ang sarap talaga mga idol. Yan. Hihiwain lang yan ng yung mga maliit para madali siyang kainin. Kasi pag malaki siya, hindi siya madaling isubo. Ayan. Tsaka next natin yung silispada natin. Yan, green yung kulay niya mga idol. Ito yung nagpapawala ng ano yung tawag dyan, yung bidli dito sa amin. Basta nagpapasarap yan ng at saka nagbibigay din ng spicy. At hindi mawawala ang ating Bombay mga idol. Yan yung panghalo talaga sa ating lulutuin. Yan yung Bombay natin. Sana magkaroon pa tayo ng maraming adventure. Hindi pa ako nakagawa ng adventure ngayon mga idol kasi busy kasi ako sa work mode muna mga idol, kaya nag-food treat muna tayo. Ayan. Hiwain mo yan ng mga konti lang, yung maliliit lang mga idol, kasi isaboy natin yan sa ating isda mamaya. Parang ginugutom na rin ako mga idol. Tsaka yung bawang natin. Yung bawang natin mga idol.
Main event talaga yung bawang natin mga idol. Yan yung pinaka-importanting sangkap sa pagluluto, yung bawang at saka yung bombay at ano, yung anong tawag dyan, yung sibuyas dahunan. Ayan, bibilisan na natin sa pag dikdik ng ating bawang para mas madali tayong makakain mga idol. Ayan, susunod natin ang ating sibuyas dahunan, o parang ito dahon ng bombay. Medyo nalalanta na siya mga idol, kaya ginamit ko na lang yung ano, tinapon ko lang yung pinakadulo ng kanyang ano, dahon. At same pa din mga idol, hihiwain lang siya ng mga maliliit lang. Ayan, kahit konti lang yan, okay na yan mga idol, bigay na yan ng lasa sa ating lutuin. Ayan ang mga idol, nilalagay natin siya sa ating lutuan o kalaha, o anong tawag sa inyo dyan. Yan, ilagay natin yung isda. I-arrange lang natin para mas madali yung ano, paglagay natin ng mga sangkap mamaya. Yan, tapos na tayong maglagay sa ating main event, ang ating isda. Saka isusunod na naman natin ang ating bawang. Yan, yung bawang natin, i-spread lang natin mga idol. Yan, para paglagay natin sa suka mamaya maging malasa siya. Yan, sunod naman yung ating bombay at saka sibuyas dahunan. Yan, ano lang natin siya, i-spread natin siya ng mabuti. Kapag hiwalayin natin yung bombay para madali siyang papasok dun sa mga isda. At sunod natin yung ating siling espada. Yan, yun ang papawala ng ano, yung ano na lasa, pangit na lasa. At saka yung ating talong, sunod natin yung talong natin mga idol. Ano, hindi pa naluluto pero ang sarap na tingnan. Nagulay pa lang niya mga idol. Mas maganda pag ano, yung lulutuan nyo malaki yung paano ano, lulutuan nyo. Magic, lagyan natin yung magic. Hindi natin makalimutan yung magic natin. Ano lang ito mga idol, mga lutong bahay lang itong niluluto ko, yung mga luto na natutunan ko lang sa bahay, tsaka dun sa mga pinapasukan ko noong na trabaho. Yung natutunan ko, tsaka yung lagyan na natin ng asin. Yung ginagamit ko na asin mga idol, yung iodized salt, kasi parang madali siyang ma-dissolve dun sa suka na ilalagay natin mamaya. And ready na siya mga idol. At ayan na nga mga idol ha, hindi ko na videohan yung paglagay natin ng suka at saka yung mantika. Sa hindi po nakakaalam mga idol, yung mantika po ay magsisilbing, magbibigay ng parang sarsa doon sa special natin na paksyong isda. Ayan mga idol, kumukulo na siya mga idol. Takpan lang natin para yung usok yung magluluto sa ita. Idol, grabe ang sarap tingnan mga idol. Grabe ang bango niya. Yan. Pero hindi pa siya luto mga idol. Hintayin lang natin mga idol. Takpan muna natin para maluto yung nasa itaas sa usok. Ayan, takpan natin para hindi makalabas yung usok. Luto na siya mga idol.
Yan, kain na tayo. Ayan ang mga idol, luto ng ating special na paksyong isda. Ayan, with talong yan mga idol. Grabe, ang ganda. Ang ganda at saka ang sarap tingnan mga idol. Kain na tayo. Ayan mga idol, luto na ang ating paksyong isda. Special paksyong isda na may talong. Isda na naman tayo ngayon para malayo tayo sa sakit. Kaya na tayo mga idol. Yan o. Bango. Alright. Let's go. Sabaw. Hindi ko pala nakapakita kanina. Nilagyan ko ng kunting mantika para may parang sarsa yung sabaw niya. At saka kakain na tayo. Let's go. Harap. Mag-ingat lang kasi may mga buto. Ha? Ito yung sili oh. Konti lang yung anghang niya. Saka di malimutan yung ating malamig na tubig. Mas maganda to pag pag yung kanin mo, yung yung mais, yung corn. Mas marami kang kanin na mauubos. Ang fresh pa ng ng isda. Parang malalaman mo yan pag pag kinakain mo, medyo matamis yung niya, yung laman niya. Yan.
Binilisan ko ng mga idol para madali tayong matapos kumain mga idol. Yan. Sarap talaga mga idol, lalo na pag yung pares na kanin, yung corn rice. Ano ba yung tawag dyan? Basta yung mais mga idol. Ang sarap. Grabe. Bukan nyo rin ito. Masarap. Tapos, ano yung kanin nyo, yung corn. Yan lang po. At ayan na nga mga idol. Tapos na ang ating special paksyong isda. Ayan, food trip. Ayan. Gusto ko lang magpasalamat sa inyo sa lagi niyong pagsubaybay sa ating bahay at sa mga upload nating mga content. At sa hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel Alas Tres TV para ma-update kayo sa bago nating mga upload, at saka i-hit na niyo ang notification bell. At maraming salamat at see you sa mga next nating content. Mag-ingat kayo palagi at saka advance Merry Christmas. God bless.